Morning guys, welcome to my channel. So in today's video, change oil tayo. 4 months na rin since nung last change oil ko dito sa GSX 150. Check ko sa inyo yung milyahe, yung tinakbo niya since nung last change oil natin. Trip B. Yan, trip B. Kita nyo ba? 1611.3. So yan lang ang tinakbo ko sa loob ng 4 months. So tara, pal tayo langis. Okay, so ba't nga ba ako nagtatanggal ng belly pan, no? Change oil lang naman. Dalawang drain plug kasi yung binubuksan ko, guys. Bukod yung nandito, yung main drain plug, binubuksan ko rin yung sa kabila. Yung secondary drain plug na galing sa oil filter, sinasabay ko lagi yon. Kaya nagtatanggal ako ng belly pan kasi hindi mo ma-access yon kapag nakakabit to. So meron na rin pala akong change oil video, guys. Kung kailangan nyo nung full DIY guide, check nyo lang dito, lagay ko yung link dito sa taas. Change oil video ng GSX 150, full process. Yeah. So ito yung mga pyesa natin, guys. X-Star R9000 fully synthetic, dalawang bote. Ito bago to, bagong bili ko, 1 liter. Pero ito yung galing pa dun sa huling change oil natin, guys, kasi hindi ko naman naubos yon. Kita nyo, may more than 500 ml pa. Yan, since kang kailangan nyo lang naman na oil para sa GSX 150, kung nagpalit kayo ng oil filter, kailangan nyo na 1,400 ml. Kung hindi kayo magpapalit ng oil filter, 1,300 minus 100 ml. Ito, oil filter, guys. Ito part number 16510-45H20-000. Drain plug washer, dalawa ulit. Yung pinakita ko sa inyo, kabilaan. Yan, SGP. Part number niya 09168-10L02-000. Yan, parehas lang yan. O-ring na maliit. Ito yung sa oil filter. Part number 09280-13010-000. O-ring na malaki. Part number 09280-54001-000. Yeah, so nagpapalit ako lagi, guys, ng lahat ng to. Hindi ko tinitipid kasi magkano lang naman to. Ito para iwas tagas. Actually ito rin para iwas tagas sa drain plug nyo. Iwas tagas sa oil filter, sa housing. Iwas tagas sa drain plug washer. So shoutout po pala kay Berting Cycle Parts. Dami ko na sticker sa inyo. Sa kanila ko nakuha, guys, yung X-Star R9000. Tapos shoutout naman kay Sir Joven ng Suzuki Venworks. Sa kanya ko naman nakuha tong oil filter, tsaka itong mga o-ring washer. Shoutout, sir, maraming salamat. So yun yung mga legit na shops, guys. Kung kailangan nyo ng mga original na Suzuki parts para sa GSX 150 natin. Yan, diskarte ko, guys, para masimot natin yung langis sa loob. Medyo tinatagilid ko siya. Pwede nyo rin namang ibaba sa side stand kasi naka-center stand ako ngayon eh. Pwede nyo rin siya ibaba dito sa side stand niya. At ganun din, tatagilid din naman siya. Para at least hindi nyo hawak-hawak na ganito. Yan, so ako, guys, ang change oil interval ko is every 4,000 kilometers or every 4 months. At bumase lang din naman ako sa user manual, guys, ng GSX 150 natin. And dito siya. I-picture ako na lang para makita nyo na mas malinaw. Or i-check nyo sa manual nyo. So nakalagay kasi dito sa engine oil, replace every 4,000 or 8,000 or 12,000. So interval siya ng 4,000 kilometers. Or sa months naman, 4, 8, 12.
So, ganun din, every 4 months. At yun, no, pinakita ko sa inyo yung odo ko, parang nasa 1,600 lang yung tinakbo ko sa loob ng 4 months. So, ibig sabihin no, nauna kong inabot yung months. Naka 4 months na ako, kahit hindi ko naabot yung 4,000. Kaya, change oil na rin. Ngayon, halimbawa, nasa isang buwan pa lang, simula nung last change oil, tapos nakatakbo na ako ng 4,000 kilometers, ganun din, change oil pa rin. So, kung alin yung mauna sa dalawa. So baka may magsasabi sa inyo na masyadong matagal yan, yung interval na yan, yung 4,000 or every 4 months. Well, depende yun guys, hindi natin kagad masasabi na matagal yun. Number 1 is yun nga yung nakalagay sa manual, yung pinakita ko naman sa inyo. Number 2 is maraming factors na makakapag-determine kung gaano kayo kabilis or katagal magpapalit ng langis. So pwede natin siya i-narrow down sa tatlong factors. Number 1 is yung klase ng langis na ginagamit nyo. Full synthetic ba yan, semi-synthetic, o regular lang ba yan? Number 2 is kung paano nyo ginagamit yung motor. Napapainit nyo ba ng maayos? Or kapag start, diretso andar ba kayo? Madalas ba kayo dumaan sa mga highway, sa mga rekta na kalsada? Or lagi lang ba kayong nasa city, nasa traffic? And number 3 is kung gaano nyo kadalas ginagamit yung motor ninyo. Pang-araw-araw nyo ba yan? Or weekly bike nyo lang ba siya? So yun yung mga pinag-aralan ko guys based sa sarili kong maintenance habits and based din sa paggamit ko dito sa GSX 150 ko. At yun, kaya rin na-determine ko na applicable sa akin yung nire-recommend ng manufacturer na every 4,000 kilometers or every 4 months. Since number 1 ay naka-synthetic ako na langis. So ang synthetic na langis guys, yan yung mga ganito, R9000, basta fully synthetic, kahit anong brand naman. Tsaka basta hindi peke. So basta pag fully synthetic, you can expect na mas matagal yung buhay ng langis at mas maganda siya para sa makina as compared to sa mga regular, yung mga mineral based na oil. Number 2 is kung paano ko ginagamit yung motor. So madalas naman ako nagpapa-warm up at hindi ko naman siya pinapa-abante kagad once pag start pa lang. At kung gaano kadalas ko ba siya ginagamit, actually hindi ganun kadalas. Nakita niyo naman yung miliyahe ko, nasa 1,600 lang sa loob ng 4 months. So parang kumbaga weekend bike lang, parang ganun lang siya. So yun, pero ang pinakamalaking factor doon talaga guys is yung klase ng langis na ginagamit nyo. Yun yung malaki yung porsyento na makakapag-determine kung gaano kayo katagal or kabilis magpapalit ng langis. Madalas naririnig yung sa mga mekaniko every 1,000 daw or every 1 month, every 1.5, iba-iba iba-iba yung mga recommendation nila. So ako guys, hindi ako magbibigay sa inyo ng exact na milyahe or months kung kailan kayo dapat magpalit ng langis. Sa akin ay pinakita ko lang sa inyo kung ano yung recommendation ng Suzuki at kung ano yung mga factors na pwede nyo i-consider para makapag-decide kayo kung pwede ba kayong, kung pwede nyo bang paabutin ng 4 months yung langis ninyo or 4,000 kilometers, or dapat ba kalahati lang nun, or dapat ba mas maiksi pa kaysa dun. So pag-aralan nyo lang guys based dun sa mga factors na sinabi ko sa inyo. Actually meron ding change oil reminder tong GSX 150 natin. Ayan, nakita nyo ba? Ay, nawala So sa akin kasi hindi pa nakailaw Tsaka hindi ko na rin sinusunod yun guys, kasi nga kagaya ngayon, tingnan nyo, 1.6 lang yung tinakbo ko. Ang nakaset doon 4,000. So hindi ko siya inaabot. Kaya kadalasan pag umilaw yun, tapos na ako mag-change oil. Diba ko? Yan. Ito yung small o-ring. Dito yan sa loob. At yung bagong oil filter 45H20. Tsaka ganito yung itsura ng original guys. Ingat kayo sa mga peke. Okay, drain plug washer. Ito yung luma. Yan, kita nyo guys, pit-pit agad. Bago to nung last change oil natin, pero hindi ko na para gamitin to ulit. And I would suggest na magpalit din kayo lagi kada change oil. So ito yung bago. Yeah, ito siya. So meron tong iba't ibang size guys. Merong 10L03, tapos ito nga 10L02. So ito yung para sa GSX natin. 10mm ang size nito. Tapos pakita ko sa inyo ulit yung flat na side. Ito yung flat na side, di ba? Nasa kanan ko o nasa kaliwa nyo. Ito yung nakaharap dun sa makina. Tapos itong curved na side, yung curved na side, ito yung nakaharap sa ulo ng bolt. Yan, ganyan.
Saka pala yung iba guys, sinasabi, makikita mo rin daw sa kulay ng langis kung palitin na or hindi. So meron din katotohanan doon sa ganung rule. Lalo na kung talagang matagal kayo hindi nag-change oil. Doon siya mas obvious. Pero kung halimbawa, yung napakadalas yung magpalit ng langis, hindi nyo mapapansin yon sa oil. Kasi ito guys, kahit sabihin natin bagong change oil tayo, gamitin ko lang ito ng mga 1 linggo, kulay itim na kaagad yan eh. Since ganun talaga gumagana yung langis guys. Magandang basis lang siya kung matagal na talaga kayong hindi nagpalit ng langis, or kung halimbawa ay hindi nyo alam yung history ng motor, kung kailan yung last na change oil niya. So sa mga ganong situation, doon siya applicable. Doon yung malalaman yung kondisyon ng langis based sa kulay niya. At hindi lang sa kulay actually, doon sa lapot niya, kumbaga. Kasi kung sa kulay lang, yun nga, kahit naman bago yung langis mo, after 1 week mong gamitin, magkukulay itim ka agad eh. Kasi yun talaga ang function ng oil guys, hinihigop niya yung carbon. Ina-absorb niya yung carbon galing dito sa combustion, sa makina. At yung chemical reaction na yon, na hindi ko na masyado papaliwanag na masyado ng malalim, nagkukos ng pag-darken ng color niya. Pero hindi ibig sabihin no, napalitin na yung langis. Merong katotohanan doon sa kulay, pero hindi siya dapat gawing first basis sa pag-check ng condition ng oil. Lalo na kung sa inyo mismo yung motor, kung alam niyo naman yung maintenance history ng motor ninyo. Alright, so bago na langis natin, level niya guys, part ko sa inyo. Yan, sakto-sakto lang sa full mark. Okay, warm up. Check for leaks. Okay, hanggang dito lang guys, and let me know kung meron kayong questions tungkol sa change oil process natin, and even dun sa pinag-usapan natin na change oil interval. So yun lang, thank you everyone, God bless, bye bye.